Hi guys! Welcome back to my channel. I'm so excited kasi dumating na ang aking order. Ito ay ang aking Miss Baker Starter Kit. Charot. So, umorder ako ng baking set from Amazon. Kapon pa dapat to dadating eh. Ngayon lang dun-deliver. One set siya. So, buksan natin. Ang binili ko is 106 pieces yung isang set. Good for starting. Wow, maganda siya. 28 cm cake turntable. Ay, bongga. Hindi siya mukhang cheap. Tapos lang siya, 106 pieces is 64 dirhams lang. Tapos free delivery pa for orders over 100. Yung iba kasing mga kit na nabibili dun sa Amazon very very expensive, nasa 100 plus. Tapos ang dami niyang unnecessary things na hindi ko naman masyadong I think gagamitin as a starter. So ito ay ang cake turntable. Gagawa tayo ng cake. Oh my god, I'm so excited. Alam mo ba, nagtingin ako dun sa Baker Smart sa Sharjah. Ano yun eh? Bakery supply shop. Ang isang ganito ay 50 something. 50 or 70 something. So, buksan natin. I'm so excited. Tignan natin kung ano siya kaganda. Nag-turn pa talaga siya. Yes. Tignan. Excited talaga, magbe-bake talaga ako today. Bahala kayo dyan. O, diba? Meron na akong mga cake board. Meron na akong gel food color. And all the supplies. Oh my god. This is really great. I'm so happy about this one. Mahal kaya to. Kahit sa Nesto, 25 to eh. So, yan. Ito, piping bag na reusable. Meron din silang mas malaki pa. So, dalawa yung reusable bag. So, ito, disposable piping bags. Okay. Ang dami! Ang dami yung piping bags. Wait lang. Wait lang ah. Bakit parang andilim ko? Anyway. Oh my god. Ang dami niyang piping tips. So, ano to? Ito yung para sa lettering. Susulat kang happy birthday sa cake. Oh, ha? Ano ba to? Hindi ako marunong ito. Oh. Okay. So, sulat mo happy birthday. Pwede mo siyang pisil-pisilin habang nagsusulat kang happy birthday. Para lumabas yung dapat lumabas. Tapos, ito, pag nagawa akong bulaklak, para pwede mong ilipat yung bulaklak. Kasi malambot yun eh. So, alam mo na yun. So, ito, may scraper siya ng scraper ng cake. Ang ganda. Oh my gosh. So, meron tayong 3 scraper. So, pang smooth ng cake to. Ito naman, pang texturize ng cake. Gusto ko siya. Kaya lang gusto ko to yung malaki at saka mahaba. Naman tayo, malaki at mahaba ang gusto. Kasi pag mataas yung cake, ano ko ba? Pag mataas yung cake, kailangan maganda at saka mahaba. Tapos, meron tayong nozzles. Ilan yung nozzles ko? Mga coupler to. Sige nga, nasa na yun? Experimentuhin natin to. Ano ba to? Excited na talaga. Malaki to. Ayoko gusto ng malaki. Maliit lang. So, yung maliit ay buksan natin. Kasi ganito daw yan. Marunong nito alam ko na. Dahil nga coupler siya.
para madali mong palitan yung tips without cutting the chanes. Sa labas ba to? Ako marunong nito. Ano ba yan? Ay, sa loob ata to eh. Ito na nga yung pinakamaliit eh. Try ko nga yung malaki. Oh my gosh. Oh, order na po kayo ng cake. Ay, hala, saan ko nilagay? Doon na sa na yun. Ah, nandun yata. Ayaw nga, andun na. Bala ko dyan. Experimento natin to. I think, kung medyo maliit siya, kailangan ko siyang gupitin. Gupitin mo siya. I need to cut this. I need to cut this. Anyway, so ganyan yun siya. Basically, ganyan yung idea. Tapos, ito na po. Ito na yung gusto ko. Ito, parang gagawa ka ng ano. Paggagawa ka ng flowers. Ikot-ikutin mo siya. Tapos, ganun-ganun ka ng ano mo, chenes mo ng iyong icing. So, ito siya. Marami siyang tips. Marami siyang big tips. Ang galing. Ang dami-dami nila. Ang dami niya. May number siya. In fairness sa kanya. Di siya mukhang cheap. So, ito yung piping tips niya. Meron pa akong isang set ng piping tips pa. Pakita ko sa inyo. Maganda yun. Oh my God. I need to have my own box for this. May maliit na star tip. May malaking star tip. Dami niya. Actually, meron siyang maliliit siya actually. Hindi siya malaki as expected ko. Pero, okay lang. Kasi, ito naman yung nakalagay talaga dun. Maliit lang talaga siya. Kung gusto mo ng bonggang malalaki, that's something else. Pero ito, ayan, malalaki siya. Number 25, 5. Merong plain, round, merong bilog-bilog. Ang dami niya. Ang dami. Ganda. Maglagay-lagay na lang tayo ng lalagyan dito. Para hindi nangangalat to kasi masyado siyang marami. Okay. Ito kayang matataba. Para saan to? Ah, I'm excited. I'm so excited. I'm speechless excited. Ano to? This is I think for leaves. This is for bigger star tip. Which is I think it's great. Ito atay pang maliliit na cupcake. Pang smaller detailed cupcake siya. Meron pa akong isa. Nakikita ko sa iyo. Oh, ito. Ito, panghati ng cake. Panghati ito ng cake eh. So, adjustable siya. Pag gusto mong hatiin yung cake mo, I think, pwede mo siyang i-adjust. Yes. Saka na. Di pa ako marunong, baka masira. Okay. So, yung kit niya, meron din siyang ganon. Meron siyang ganito. Para makita mo, may number siya, tapos makita mo yung pattern niya. Maganda siya. Number D3. Number D3. Sana yun? Basta, kita ko na yun eh. Oh, ito. For leaves. These are for leaves. Galing. Ang galing. Oh. This is the best. Ito ay ang aking Russian piping tip. Ang lalaki niya. Mataba siya. Oh, wow. Alam mo ba, punta ako dun sa Baker's Mart. At ito ay super expensive. Ang isang ganito is ranging from 8 to 20 dirhams. And this
kit. 1, 2, 3, 4, 5, 6. This is 7 Russian piping tips. And it's only 30 dirhams. Gosh. I'm ecstatic. Oh my God. So, gagawa ako ng maraming flower. Another flower. Ang ganda niya. Ang ganda nung set niya. Flower again. Flower. Star flower. Ang ganda niya. Oh my God. I'm so happy. I'm so happy with this. And that's it, I think. Turntable. Ay, ito pala. Sinama ko lang to para free delivery. Kasi magbayad ako ng delivery. At least I get something, diba? Kasi kulang na lang ako nun ng 6 dirhams eh. This is way bigger. You see? Ang laki niya. Tingnan mo oh. Tingnan mo yung difference niya. Tsaka yung size niya. Para tong maliit na chaser. Oh my goodness. Mag-start na ako mag-baking. Talaga. Oh my God. Talaga. Tapon ko na to. Sige, tapon ko yung mga basura. Basura? Oh, this is not basura. I need this. I'm gonna start my baking journey with you guys. So may mga gustong umorder lang kayo sa akin. So, i-adjust ko na siya. Para mukha siyang tagahati talaga. Oh, meron pa palang isa that I am missing out on. Wait. The spatulas. Those are the most important. So, this is the cake leveler. Ayan. So, para gaganunin mo na lang yung cake. Oh, diba? Nasaan na? Okay. Go! Meron pa pala. Nandito eh. Spatulas. Pangtakinis ng mga cake na magaganda. Oh my gosh. I can imagine myself na nagkikinis-kinisa ng cake habang nagde-decorate and all. Sorry. And this spatula lang. O ganun din yun. Spatula. And the last is, meron siya rin ganito. Ano ba to? Cupcake molds. So, yung cupcake molds niya is silicone. I've never tried silicone in my life sa baking. Kasi feeling ko, para siyang goma na matutunaw sa may oven. But then, hindi naman siguro na ito ilalagay kung hindi siya gagana. So, paganahin natin. So, there you go guys. Ang saya talaga. Gusto ko talaga. Itong Russian piping tips. Gagawa ko ng maraming cake. I'm gonna have to now have a place for all of my baking items, so it's all organized there. I like this. This whole professional looking, nice looking tips. Ganda niya. I'm excited. So guys, thank you so much for watching. Sa susunod, mag-upload naman ako ng video ko habang nag-bake. Dahil ako na ngayon si Miss Baker. Thank you guys. Bye!